Ano yung dapat gawin kung sakaling laging no available date sa pag-book ng appointment sa TFA? Kahit anong try mo, wala talaga. Pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Una-una sa pag-book ng appointment, dapat nasa legit na website kayo. passport.gov.ph. I-click ang schedule an appointment. Check lang to, start individual or start group appointment. And then, fill upan lang yung mga information. Sa unang step, pipili kayo ng branch or site ng DFA kung saan nyo gustong isubmit yung mga requirements o iproseso yung passport. Let's say, Cubao. And then, sa next page, check lang to, click next. Ito na nga yung next page. Naging no available date. So, pwede mong itry na ibang branch. Halimbawa, kung Cubao, kung may mga malapit doon, let's say yung sa Asiana, since within Metro Manila lang naman, wala pa rin, no available date. Yung sa Mega Mall or Mandaluyong, no available date pa din. Dasma, wala. SM City Manila, wala pa din. Even yung ibang probinsya, wala din. Yung ibang provinces, meron naman, katulad nito, June 23, magkakaroon. Yun nga lang, paano kung masyadong malayo? Ayaw mo namang pumunta dyan kahit may date. Kadalasan kung wala talagang choice at urgent, pwedeng pumunta sa lugar na to kahit medyo malayo, pwedeng by bus, o kung tingin mo, accessible naman sa'yo, pwede rin naman. Pero ang isa sa pinaka-practical na paraan talaga ay mag-try the following day or within the week. Katulad nito, Cubao pa din. Pero nung tinry ko siya, kinabukasan lang, nagkaroon na ng availability. Yun nga lang the following month, yung July. July 13, isa na lang yung available. Yung 14, dalawa pa. Yung 15, wala na. Baka kakaubos lang nito kasi nung binalikan ko yung 14, kanina, ito siya, dalawa yung available. Ngayon, isa na lang. So, ginrab ko na kaagad to, chinek ko na to, and then, nag-proceed na ako sa next step. Also, kung chinek ko rin yung mga ibang branch or ibang site ng DFA, within the day na nakuha kong available to, is hindi na rin available yung sa Asiana, Mandaluyong, SM City, Baguio, meron pa. Tinry ko siya ng the following day, pero pwede nyo rin itry ng madaling araw para makakuha pa kayo ng availability. Pero sa akin, ang nakuha ko nga ay yung sa Cubao. Nag-try ako ng ibang branch, nag-try ako ng ibang araw, mas naging applicable pa sa akin yung pag-try the following day. At ang maganda niyan ay hindi ako urgent. Ibig sabihin, wala akong inahabol na flight para sa pag-apply ng new passport. So sa inyo, mag-apply agad kayo ng passport, lalo kung alam nyo na within the year balak nyo umalis. Also kung mag-renew din kayo, bantayan yung expiration date ng passport. Dapat, wala pang 6 na buwan na mag-expire ito, ay mag-apply na kayo ng passport. Kasi magkakaroon din kayo ng problema sa pag-book ng flight. Kasi may reminder na every time mag-book tayo ng flight nga, ay dapat yung passport natin ay may availability pa o hindi pa mag-expire sa loob ng 6 na buwan. Tandaan na sa pagbayad ng passport, which is 950 for regular, 1,200 for express, may dagdag na convenience fee pa yan, or 350 na additional fee kapag nawala or nasira yung passport, dapat bayaran lang siya sa mga accredited payment partners. At yung listahan na yan ay nandun din habang nag-a-apply kayo ng passport online. Reminder lang na ito yung proseso, yung printed form na pinadala via email after nyo mag-book, yung resibo, nasa email din to, PSA birth certificate at one valid government-issued ID. Original at Xerox or photocopy yung dapat dala ninyo. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check yung mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!